6278. Taking off. Bachelor's Science in Funeral Services. Ladies and gentlemen, this Rosita Ata. Candidate number 2, Miss Teresita Agbagasa de Cregina. 5'6". 105, 50, 65. Taking off. Bachelor's Science sa Iwat, Timangga. Candidate number 3, Miss Andrea Marie Villanueva. 5'7". Supervisor statistics. 10, 25. Taking off. Bachelor's Science Medical Ipergo. Next, last but not the least, Miss Kabakitan, Miss Gwen Junora Cindy. Not Cindy. For this Supervisor statistics are 61. 61. Anya Basta na po. Game. Okay. At lang ang napipintas si Tira, pantay kita yung tatapo, pantay yung metruente, kinasirit ka. Pero di tayo ni... Ay, interaction ko ng Bertorte. Ipakilala ka nga rin ni Miss. Na science? Tita Ata. Palakpakan niyo mit apo, nag-laadya nga rin, hindi kailang palakpakan. Saan nga Rosita Ata atin na ganpo, kasanat tayo nga na ata. Pero si Pudno. Pinag-sit niya. Nag-sit niya. Sabi ka nag-sit niya sa alto ko sa rektor. Ito ko sa iyo lang ano din, silaw yan ko. Hindi silaw makita ko. Ala, nagaduti tao, luluwa. Guys, what's up? Nya ka kasi ang tao, adita. Ngayong ba't nga ray, diiwa anin, apo, at sipod ka saan nga bigat. Dahil kalipod mo. Para tuloy nga rin sa muwanan nyo, at sipod tawan ni talilikudan nyo. Tinawag ko, diyam mo. Diyam mo, mahal niya. Patlayan. Tagalog kaya para mamlantan. Catherine, Tagalog ako taga Manila ako. Narito na po sa inyong harapan ang kakaibang tsosa ng kagandahan. Ang kakaing binuga ng bulkan at pinagihiyan sa buhat. Ako po ang nag-isang ina ni Jaya, Elizabeth Ramsey. At naniniwala sa simpleng katabihan. Kapag maaraw at biglang umulan, kinakasal ang tikbalang. Thank you so much. Thank you, candidate number 1. Please vote on candidate number 2. Welcome candidate number 3. Imbaga na bigay ka na kayo aming lista sa Juana. Thank you. Tika ba kita? Kabakitan. Jem kapintasan. Jem magmenopotes. Contestant number 4.
Ang kwarta man. Dapat man ako siyempre. Yan ang palakpak ang si Malimpiko. Palakpakan tayo ngayon si babae na nayayawan si Karawana. Kasametin na dinawal-bilokan si Karadkad na. Ito babae na wawala si Kalsada. Ito yung oras, siya lang una. Marami kata kayo at tipo sa kalkuling-lingit. Si babae nga walang puso yan nakin. Ay, nakalang puso na. Ayun na. Ay, yung baba. Ay, kas. Nilaro din. Sinago mo na tayo, Sika. Ngayon. Talagang sinagan na nag-apo at Queen is Crandall. Nilaro din. Ay, ang kamalyo ka lang. Music that's rock. Kamalyo ka na. Ay, yan nga nagsabi. Ang sabay niya. Ang sabay niya. Ay, yan nagsabi. Ang sabay niya. Ay, kabayo. Ang sabay niya. Karo ka na kabayo. Karo ka na kabayo. Kayo na ng kabayo.